Guys, welcome to my channel, Ma'am Shalene Angelos Vlog. Share ko lang sa inyo yung tips kapag lalaba guys sa washing machine. Kasi usually guys, pag lagi tayo nagwa-washing machine, gumagamit tayo niyan, pag tuwing naglalaba tayo, ang tendency niyan, marami ang nagkakawarat-warat na mga damit, even yung mga panties, ganyan, nasisira sila. So, ang ginagawa ko guys, bumibili ako ng mga laundry net. Yan o. Tulad niyan. Kasi ito, duster to guys. Napansin ko mga duster ko nung una, nasisira siya, napupunit na siya, natatastas na siya pag naglalaba ako sa washing machine. So, kasi hindi ko naman kayang maglaba ng hand wash guys. Kasi nagsusugat-sugat naman yung kamay ko. So, yan ang ginagawa ko guys. Yung mga panties. Nilalagay ko na siya. Ito yung mga small ones na mga face mask. Yan. Yan yung mga pantulog na madaling masira guys, na madaling mabutas. Natatastas siya pag nilalabhan mo siya sa washing machine. Ito, duster din, nilalagay ko rin dyan. Even yung mga ano ko guys, mga duster yan kasi gusto ko siyang magtagal kaya ginagamitan ko siya ng laundry net. Tapos guys, isang load lang lahat yan kasi hindi natin pwedeng punuin yung washing machine ng punong-puno kasi hindi rin umiikot yung washing machine masyado kapag punong-puno, kaya dapat tama lang yung mga damit na ilalagay mo, yung may space pa para makaikot talaga siya, para malinis siya. Kung napapansin niyo guys, ang dami kong biniling mga laundry net guys. May maliliit, may malalaki. Ayan, may lahat ng mga blouses kong panlakad, inaano ko, hindi ko na siya hinahand wash, kundi ginagamitan ko siya ng laundry net. Kaya, yan guys, pag natapos yan guys, nalabhang ko, wala talaga siyang punit. Kasi yan ang protection sa mga yung mga masaselan, madaling masira. Ito, bakit wala sa walang laundry net? Kasi hindi naman siya madaling masira kasi matibay yun guys, yung mga ganyan, mga t-shirt. Tapos another load, ito, ganyan lang kadami ang isang load guys pag ako naglaba. Ganyan, hindi talaga punong-puno. Kaya kabisado ko na para makahinga siya, makaikot talaga siya guys ng maayos at malinis talaga. So yun lang. Tapos isang load, kapag alam kong medyo marumi, di ba sinasabunan mo siya, uulitin ko yung pagsasabon, babanlawan ko siya, tapos uulitin ko yung pagsasabon niya. So 2 beses ko siyang sabunan pag marumi pa yung tubig, katulad nito. Ayun, katulad yan guys, oh, marumi yung tubig. Ayan, di ba nakita nyo, maitim. So uulitin ko pagsabon yan, babanlawan ko siya, tapos uulitin ko yung pagsabon. Ayan, ganyan ang ginagawa ko. Guys, ang dami kong laundry net guys na mga binili. Ayan oh, merong Sabra, ganyan. Ayan, Sabra yan guys. Yung mga maliliit na may maliliit din akong laundry net. Ayan, lahat yan guys ay nagamit ko na lahat ito. So ayan. So effective talaga guys. So talagang naiiwasan ninyong masiraan kayo, matastasan kayo ng mga damit pag kayo ay naglalabas sa washing machine. Yan talaga ang problema natin, ang disadvantage pag nagwa-washing machine tayo. Kasi ayun, natatastas nga, lalo na yung mga panty, dati talaga natastas guys. So dito makakaiwas tayo sa pagbili ng mga bagong damit, bagong underwear, mga ganun. Ayan. So, yun lang mga tips ko sa inyo guys. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. Thank you very much. God bless. Bye!